Pangalan ko, Willie Valencia, Tubong Santa Rita, Pampanga. Konting background po kay Sir Willie. Ano po ba yung mga businesses po na naitayo nyo na po? Dito sa Pilipinas, Bliss Hotel, may branch sa Mabalacat, Angeles, at saka San Fernando. Yung Bliss Hotel po ay ilang years na? 2005 pa. Okay. So, 20 years. 20 years. At saka konting mga property rental. Property rental. Okay. And then, pinakabago po ninyo na baby sa mga properties po ay si Jasmine's Villa. Yeah. Bakit po Jasmine's Villa? It's named under my only daughter. Yung paborito naming daughter. At nag-isa lamang naman po siya kaya paborito nyo. Oh. Dito naman po yung sa property. Question ko po, sir. How big is the property? Yung lot area nito is 1,385 square. And then, yung po mismong property natin, like how many rooms do we have, sir? We have 6 rooms. Sir, naka-visit po ako kanina dun sa second floor. May isang room dun, parang kakaiba po yung design niya. Any special to that room? Yes. Kasi pagka nagtatampo si Mrs., doon daw siya pumunta. So, wala po munang mag-uupa. Mag-stay si Mrs. dito. Tama mo ba? What was your vision in terms of the design, the materials you use? Well, lahat ng mga building na pinagawa ko, aking architect ang nagdi-decide kung anong gagamiting materyales at saka. Puro naman matitibay at saka magagandang materials ang ginagamit niya. Kaya buhat nung nagpagawa kami ng building, either yung hotel o yung aming residence, siya ang gumagawa. But in terms of your participation dun sa gusto nyo, mga ideas na dapat nandito? General lang naman ang gusto namin. Ilapit sa kanya, kung ano yung iniisip mo maganda, yun na lang ilapit. Sir, naka-visit na po kami ng mga iba-ibang staycations. Pero yung sa inyo po, ako personal na perception ko po, parang dito titira yung mga mayayaman. Was that your intention? Oo, dahil siyempre, yung mga nagbabakasyon, karamihan dyan, pera at saka galing ng abroad. Ang inisip ko, puro sila naghahanap ng magandang titira. Yes. Actually, yun lamang po. Maraming salamat, Sir Willie. Ayan. Okay. God bless you po.